Hi guys, it's Lisa from Border Balloons. Today in this video, I will show you how to make a balloon bouquet. Sabi nila, balloon bouquet daw yun. Ang ginagawa ko, pinapersonalize ko na lang. So, personalize balloon. Ang gagawin natin yung theme ng Sesame Street or Elmo or whatever. Basta, balloon bouquet. So, ano pang hinihintay nyo? Let's watch it. So, syempre, kailangan natin ng pump, may hand pump, at saka electric pump, and balloons. Gagamitin po natin ay 12 inches at saka mga 16 inches. Okay? Gagawa lang tayo ng cluster of 8. Tapos, different sizes, ganyan. It doesn't matter naman kung anong size, basta choice mo. Gawa na po tayo ng cluster of 8, okay? Ay, may lang. Yan. Naman tayo na green. Attach mo na siya. Okay? Kuha ka ng pinaka-loose na string. I mean, yung loose na neck. Okay? And then tie together. See? Yan. Okay na yan. Ito na yung pinaka-base niya. Okay? So dito, wala namang standard kung anong size, kung ilang bilang, bahala po kayo. Pero, pag gumagawa po akong ganito, cluster of 8. Ito yung green 8, itong yellow 8. So 16 na siya, right? I repeat, size 11, or I mean size 12 and size 16 na. Ngayon, nalagyan na natin siya ng touch of blue and red. So, importante talaga, look for the loosened na neck. Yung maluwag or mahaba. Diba? I don't know how you call it. Kung saan mo pwedeng itali yan. Okay? Then, natin
Any size is fine. Okay? I use 9 inches. One eternity later. I think that's good for now. Tapos, lagyan natin ito. Okay? Air-filled lang siya ha. Hindi siya nilalagyan ng helium. So, hindi siya talaga lilipad. Okay, ibig sabihin, kahit bugahan mo na. Pwede na. Oh, may isa pala akong tips sa inyo. Kung wala kayong pump, hand pump, tas mga maliliit na foil lang yung kailangan nyo, mga self-sealed, pwede nyo gamitan ng straw. Kung kayo straw, pasok nyo dun sa nozzle, neck, and then, blow it up. And it will be okay. Ah, ako yung headband ko. Nakakababae, di ba? So, yan. Gagamitin natin ito, okay? So, 2 piraso siya. Happy and birthday. Right? May mga heart. Actually, this is for 1-year-old birthday. And she's a baby girl. Baby girl? Saan ba yung dulo? Okay, I got it. Yan. So, self-sealed siya. Kapag napuno na siya ng air, automatic siyang magko-close yung ano niya. Yung valve niya. Okay? So, pwedeng pa ganyan. O kaya dito sa ibaba. Happy. And ito yung video. So, hindi dapat ito yung ginagamit ko, no? Pero I'm just tamad. I'm just being lazy. But this is not the proper one to use for that. For the foil balloon. Kasi nakakasira yan ng ulo. Ang lakas mga babae ng pink, no? What? Para feeling professional. Do that, okay? Ayan ko siya dito. Push ko lang. Ayan. 2. See? Yan. Una siya, right? Tapos, ito na lang. P at saka A. Much later. Yan. Una siya. Okay. You can put this on top. Like this. Right? And then balloons na lang. Right? Flying na lang. Ta-da! Basta sinabi pa siya yan. Right? So, palitan po natin ng bago kasi sumingaw yung isa.
75 years later. Natin dito. So, may gusto lang ako idagdag na panchetsa borracha, okay? So, ito yung balloon 260. Siyempre, sa aking best friend, Decor. Okay, mga halfway lang. Okay, release ng konting air and then start. Lagyan ko lang ng konting abubot, okay? So, gagawa lang tayo ng mga 1-inch bubble. Madaming 1-inch bubble.